Ilang taon na kayo? 30. Ilan ang magagamot ang tumingin sa inyo? More than 3, more than 4, ganun po. Patingin nga lang yung sugat mo hanggang dito lang. Yung yung sa tiyan mo wala namang problema. Yan lang. Opo. Yung kabila. Last. Huwag ka mong ikahihiyayan. Mas marami pa, mas malala akong ginamot ng pong Nazareno dyan. Mas parang langgunisa pa. Kulang na nga lang, nagnananas yung mga katawan niya. Hawa ng Diyos yun, kaya ko yung pakita. Magaling na yung matanda pati lalaki. Bali, 3 manggagamot, higit pa. Taga saan kayo? Marikina po. Marikina, no? Barangka Marikina City po. Barangka Marikina City. Sige, ha? E, tingnan natin lahat. Magnalig ka, ha? Opo. Dinemo na kita kanina, ha? Sige, relax. Pikit. Yung kate-kate mo, hindi naman namumula. Ay, hindi naman makate. Hindi naman po siya makati. Hindi na makate. Ngayon, hindi ko siya tinapos. Yun ang totoo. Hindi ko siya tinapos sa kaloob ng katawan mo. Pero kasi sabi mo kanina, 20 years old ka lang. Tapos sabi mo, 2 lang kayo magkakapatid na babae. Tapos sinabi mo, ang nanay mo, simulat pinanganak ka, labandera lang siya. Hindi naman ikaw yung nagsasalita. Tapos sinabi mo pa, ano pa ba yun? Yung tatay mo, walang trabaho. Pero mali yun. Dahil ang edad mo, 30 years old ka na, di ba? Tapos sinabi mo, wala ka asawa. Alam ko hindi yun. Pero ilang beses mo kasi ako tinadyakan. Wala kang alala. Wala po akong naalala. Basta alam mo lang, left and right, madilim. Nakahiga lang po. Nakahiga ka sa bahay nyo o hindi mo alam bahay nyo. Tapos maliwanag sa harapan mo. Opo. Hindi ko siya tinapos. Alam mo bakit? Sinungaling siya. Nagsisinungaling siya. Gusto ko malaman. Pag malakas na loob mo, bumalik ka. At isama mo yung nanay, tatay mo, sino ba ang kapatid mo? Kasi, hindi, kaya eh. Kaso mahina loob mo. Mainit yung stick, di ba? Mainit ba masakit? Yung masakit po. Sabi mo kanina, hindi mo alala, mainit o masakit yung pa mo. Hindi mo maalala. Wala ka talagang alaala. Maganda na sana eh. Minamind ko lang yung kanina, yung paggagamot sa kanya. Kasi nagsisinungaling yun. Meron pa akong gustong patunayan doon na talagang kunin siya. Sa iba, totoo yun, kinukulam ka. Pero gusto ko kung saan niya natutunan yun. Kung bakit siya galit na galit. Bakit alam niya na nagtitinda kayo. Bakit alam niya kung nasaan siya. Ang sabi niya kasi, nasa mall ka lang. Ay, nasa mall daw siya. Nakita ka daw niya. Bakit alam niya na may negosyo ka? Lahat yun nakapasok na sa utak ko yun. Di ba, hindi mo sinasabi yun? Sinasabi mo ba yun? Hindi po. Tapos bakit mo ko tinadyakan? Hindi ko alam. Hindi mo alam. Walang alaala yung asawa. Mahina loob. Na magagawa natin? Hindi ka magkakaroon ng anak. Maniwala ka sa akin. Hanggang merong gumagalaw sa iyong katawan, hindi ko sinasabing ginagalaw ka. Hanggang merong nananakit na espiritu masama sa loob ng katawan mo, may nangungulam sa iyo, hindi ka mabibigyan ng Diyos ng anak kasi madadamay ang mga anak mo. Pag-isipan mo muna yan. Hindi ko siya tinapos, pinakawalan ko siya, pero nakasaktan kasi siya. Pero hindi ko pa talaga siya sinasaktan ng gusto. Meron pa akong gustong kunin sa loob ng katawan mo. At alam ko na sa loob siya ng katawan mo kanina. Pantay na yung daliri mo sa umpisa. Liba, 3 yun, hindi pantay. 2 pa, o 1 pang meron pa dyan. Pantay na. Yung kabilang pantay lang, di ba? Pero yung kabila, pag doon sa may clip, pantay, di ba? Sabi sa'yo, meron pa dyan sa loob ng katawan mo. Kaso mahina loob mo, hindi kita pwede pilitin. Kulang na lang, pinagsisipa mo ako eh. Pero hindi pa taga kita pinagpwersa. Alam mo, anong pakiramdam mo ngayon? Magaan naman. Hindi ka tulad kanina pumunta ka rito. Hindi po yung Yung kausap mo ko sa cellphone, sabi mo, mabigat yung mabigat ang ulo mo pagkausap mo ako. Ibig sabihin nyo, mayroong masamang espiritu sa loob ng katawan mo. Ganyan yan, pag mayroon akong kausap, pero pag nagtutungtong na sila dito sa bahay namin, okay na. Nagbabago sila. Yun lang. Taga Marikina kayo, di ba? Bumalik ka pag malakas na loob mo. O kaya isama mo nanay mo, tatay mo, kapatid mo, gagamitin ko yung medium. Sayang eh, malalaman ko detalye. Malakas yan nasa loob ng katawan niya. Sinungaling yun, hindi ako naniniwala. Kaya pinakawalan ko lang siya. Yun lang. Okay na paramdam mo? Okay na. Sige, dadasal na lang ako ng konti. Salamat ha. Okay po. Thank you.